buutan. Ilom. Sa kuha, video lang ko. Adi na, maguba na kung kan. Siya nila oh. Diwa ka gino kiters oy. Sige. Namugoy farm god. Manang anad. Ganahan. Ah, paputol na. Sa mga kaulong, magpapit na ko. Para mawala na ito. Dito yun, Loy. No. Kuya, pwede yung pa-Hawaii? Ha? Mga few minutes lang, guys. Magtrabaho kayo. Gagawin ko to para sa pera. Documentation say hi be. Hi. Say baka hi. Nang boss sayot oh. Kugyan kayo. Kami dito yung tipo-tipo. Musta naman yung agi dira? Ako na kayo mag-agi ba? Sayang ulit niya.